mga bitikon kag mga arikison, labin na gid sa mga lilintian nga mga putyong. Hohoy. Sa araw na ito mga kalinti, sabi ko bakit parang pagod ako palagi? Sabi ko nagising ma lang ako tapos nag-study kung paano maging DJ. Nag-training lang naman ako sa akong mga kliyente at saka nag-ubra ng mga content. Tapos nag-workout ako. Bakit kaya ako pagod? Sabi ko, abati ka, kailangan magpahinga din, no? Kailangan merong work-life balance, di ba? Dahil tayong nagtatrabaho dito, hindi kagaya ng mga tao doon sa Pilipinas na parang binibigyan mo lang ng pera tapos gastos lang ang gastos, mga lilintian nila. Dami, bila pang dapalunaw. So sa araw na ito mga kalinti, sabi ko kakain ako na masarap. Ano, sila lang palagi ang mga kumakain na masarap. Ako din, mga bilatibay. Hoy, char lang So when it comes talaga mga kalinti sa masasarap na pagkain, yung parang sosyal na mga pagkain, dito ako pumupunta sa Baltasar. Nandyan nakikita nyo si Rika at saka si Belo. Sabi ko, anong ginagawa nyo pa dyan? Paupo-upo pa kayo dyan. Abi, kumuha na kayo ng pagkain. Ay, prepare nyo na sa akin. Pagkatapos yan mga kalinti, sabi ko mag-courtesy call muna ako kay Ma'am Julie dahil may sakit siya, wala siya dito ng araw na ito. Sabi ko, Ma'am Julie, bakit ka nagkasakit? Sino ngayon na magsusubo sa akin dito ng pagkain dahil wala ka dito? Hoy, joke lang na ako, Ma'am Julie. Pero bakit ako bumabalik-balik dito sa Baltasar mga kalinti? Dahil masarap naman talaga dito mga kalinti. Yung feel na kumakain ka sa social na place, pero kayang-kaya ang presyo ng kanilang mga pagkain. Hindi katulad sa iba dyan, mahal na, pangit pa yung lasa. At alam nyo ba mga kalinti na kung dito kayo kakain at sinabi nyo na pinadala ko kayo, meron kayong 15% discount. O, tandaan nyo yan. Nakatulong na ako sa inyo ha. May 15% na discount dyan. Tutuod man. Pero kailangan nakafollow kayo sa page ko at saka nakafollow din kayo sa Baltasar nga page. At i-share yung video na ito. Ano pamatsagan nyo? Libre lahat. Mabuisit ka mo karon At ito na mga kalinti, kitang-kita nyo ang lalaki ng steak na kanilang sinerve sa amin. Sabi ko, Ma'am Bel, Ma'am Julie, akala ko breakfast lang yung pinunta namin dito. Bakit may pa-lunch pa? Ang sagot lang naman nila sa akin, wala kaming magawa, sir. Sikat na sikat ka. At saka importante ka na tao. At ito mga kalinti, sinerve nila yung lamb chops. Naku, napakasarap niyan. Hindi malangsa. Hindi katulad ng kapitbahay mo lansa ng ugali. Puro kutso-kutso. Tapos meron din silang sliders mga kalinti na mga burgers. Naku, ang sarap. You have to try dito talaga sa Baltasar. Located sila dito mga kalinti sa DCC Mall or Dera City Center sa My Food Central na part. Hindi kayo magtalang dito. Dahil sa pagpasok nyo pa lang sa Food Central, makikita nyo na talaga si Bel. Dahil napaka-accommodating nila. Tatawagin talaga yung pangalan mo kahit hindi ka nila kilala. At saka syempre, lahat ng staff nila, mga friendly. Ay, walang halong biro yan. Kasi pag hindi sila friendly, tatapon ko lahat ng mga pagkain. Lila mo. Isa sa mga paborito ko talaga dito kainin mga kalinte, yung kanilang honey with cream na ilalagay mo sa tinapay mo. Nako, grabe yung combination. Napakasarap talaga mga kalinti. Parang ayaw mong umuntat mo. Try nyo rin dito mga kalinti yung kanilang breakfast platter. Napakakumpleto. May eggs, may mga tinapay, may salad, may Nutella, may mga salami. Nako, sobrang kumpleto at saka murang-mura pa talaga mga kalinti. Ay, sinasabi ko sa inyo, makakasave talaga kayo mga guys sa kanilang mga pagkain dahil after ng breakfast, hindi ka na magla-lunch at saka magdi-dinner dahil busog na busog ka na. Buwas ka naman liwat kaon. Grabe talaga yung lasa ng kanilang steak mga kalinti at saka yung lamb chops. Hindi ko talaga makalimutan. Sabi ko, Ma'am Bel, kailangan may take out ako dito ha. Hindi pwede nga dito ko lang kakainin. Dapat padalhan mo rin ako sa bahay. Para makasave din ba ko? Para yung pira na isisave ko, papadala ko pa sa Pilipinas. Tapos ako naghihirap dito. Pero seryoso mga kalinti, yung pagkain dito, yung mga burgers nila, napakasarap talaga makalinti. Makakalimutan mo na may mga problema ka. Pati pangalan mo makakalimutan mo. Pati pangalan ng kasintahan mo malilimutan mo. Lahat makakalimutan mo.
Pero wag lang yung Baltasar. Dahil ang Baltasar sa DCC mga kalinte is worth going And to. After mga pagkain mga kalinte, sinerbihan kami dito ng masarap na Turkish coffee. Dahil ang may-ari nito mga kalinte, taga Turkey na si Mr. Jonet. So shout out sa iyo Mr. Jonet. At sa lahat ng staff na nag-accommodate sa amin. Dahil kung hindi nyo kami in-accommodate, magmamaoy kami dito po. Ayan na, ayan may padala sila sa akin na take out. At pagkatapos namin kumain mga kalinti ni Bukid, naku, napakabusog-busog namin na habang naglalakad-lakad kami sa DCC, tapos na-meet pa namin dito yung mga taga Iloilo, ho. Sabi ko, ay sus, grabing sikat na talaga ako kahit saan ako pumunta. Dami talaga yung mga tao, nagbubugno-bugno sa akin at saka nagpa-picture-picture. Ahay. At nung hapon na mga kalinte, syempre nagtulog muna kami sa bahay at saka nagpreska muna. Tapos pumunta kami dito kay Ahmed para mag-training na naman ako ulit. Bali, ang nangyayari dito mga kalinte, tinitraining ko siya, pinapahirapan ko siya, tapos babayaran niya ako ng pira. Diba? Talo ako. Rangdiado ako dito Char lang. At kitang-kita nyo naman dyan mga kalinti, ayan, nagsasparing-sparing kami, sinisipa ko siya, sinusuntok niya ako, sinusuntok ko ulit siya, at saka sisipain ko rin siya. At yan lang talaga yung training namin dito, nagsasakitan kami. And pagkatapos ng striking mga kalinti, nag-jiu-jitsu din kami. At syempre, para maka-workout ulit ako, tapos namin mag-training ni Ahmed, sabi ko matulog ka na doon dahil mag-workout muna ako dito. Dahil parang hindi pa natutunaw yung kinain ko doon sa Baltasar And pagkatapos ng mga kliyentes mga kalinti, dahil kailangan meron tayong work-life balance mga kalinti, kailangan mag-relax din ako. So sinambalan ko si Buki, sabi ko, tawagan mo nga sila ni Misoy at saka ni Arch at manunood tayo ng sine ng Twister ba? Para maka-relax din ako, makakain-kain ako ng popcorn dahil pagod na pagod ako. At dahil maaga kami mga kalinti dumating sa sinihan, sabi ko gumawa muna ako ng mga content kasama si Misoy para makasave din ako ng time para pagdating mamaya sa bahay mga kalinti, matutulog na lang ako. Dahil pagod na ako. Char. Para bukas, priska na naman yung mga pamatyaga natin. So kung hindi pa pala kayo nakapanood ng mga twister na ito, ng movie na twister to mga kalinti, panoorin nyo dahil maganda na maganda talaga. Bali sa katapusan ng sine, namatay si yung bida. Charla. At ayan na po mga kalinti, tapos na yung mga sine at saka number one talaga yung twister para sa amin. Napakasaya, merong mga adventure, merong mga special effects, napakaganda talaga mga kalinti. Kaya panoorin nyo lang. Basta pinasasabi ko lang sa inyo na sa katapusan talaga, namatay talaga yung bida. Maraming salamat pala sa Baltasar. Ere! Ho.